As an archipelago in the Pacific Ring of Fire, the country faces intense seasonal storms and tropical cyclones, which cause rivers to overflow and inundate low-lying areas. Kasabay rin nito ang lumalalang epekto ng climate change, mabilis na urbanisasyon at pagkakalbo ng mga kagubatan kung saan napapadalas ang mga matinding pagbaha. To give us an update on these critical concerns and how flooding can be controlled and mitigated, let us all welcome in person Ms. Rosalie Pagulayan, Senior Weather Specialist and Senior Hydrologist ng Hydrometeorology Division ng DOST-PAGASA. Magandang gabi po, Ms. Pagulayan, and welcome to our program. So good evening din po, Ms. Angelique Lazo. So it's nice to be here in your program. Unang-una po, nakakabulol yung Hydrometeorology, ano ho? Pinagsanib na ano po ba yan? Science ng tungkol sa tubig at sa weather? Yes po, opo. So kasi po, no, lagi na pag meron po tayong weather system, so lagi po yan meron mga rain, mga nagpo-produce ng mga rains. Ito po mga weather systems natin na to. Laging kaakibat po yung pag-ulan. Okay. Ano-ano po yung mga factors na nagpapalala sa nararanasan nating pagbaha sa bansa? Nako, kabisado ho natin ito, di ba? At alam din natin na talagang nakakapinsala po ito sa buhay ng tao. Okay, so ano po, no, una siguro ay lagi nating isipin na ang ating pong bansa, as you have mentioned, ay nandito po ito sa Pacific Ring of Fire. And being in that location, geographical location, talaga pong subject tayo to various weather systems. So nandyan po dito sa atin pong kanan, kung titignan natin yung mapa, nandyan po yung Pacific Ocean, which yan po yung parang breeding ground ng atin pong mga bagyo. And at the same time, nandyan po yung tinatawag natin parang fuel ng ating pong mga bagyo, kasi yung moisture na nanggagaling po sa dagat as well as yun pong heat from the dagat, yan po yung nagsaserve na fuel sa atin pong mga bagyo. Kaya kung mapapansin po natin, ano ma'am, pagka po habang nandito siya sa dagat, sinasabi po ni Pag-asa, ito po ay lumalakas kasi nga po ganon, na-fuel po ng mga moisture from the ocean, ito pong mga bagyo So natin. in short, ito pong ating geographic location sa mapa, ano ho, ay talagang nakakadagdag o yung dahilan din kung bakit ganito po yung mga nararanasan natin mga bagyo. Yes po. It's a factor, ma'am. Isang malaking factor po talaga ito. Okay, saan po ba madalas magkaroon o makaranas po ng matinding pagbaha? Okay, so ang Pilipinas po, no, being subjected to various rainfall intensity, dulot po nitong mga weather system na to, no. So marami po, halos marami po tayong buong Pilipinas po ay talagang nasa-subject siya into different levels ng flooding. So iba-iba nga lang po ng level, sabi ko nga po, dahil iba-iba po yung ating topography. So magkakaiba po yung landscape natin. So meron pong subject na mabababa talaga yung atin pong mga kalugaran. So yun po yung talagang sila po yung parang palaging subject talaga for annual or perennial flooding. And madalas po nating naririnig na ang Pilipinas po ay below sea level. Tama po ba? Or in areas that are below sea level? Meron po mga areas na ganun, ma'am. Kaya kung titingnan po natin, napakabilis din ng inundation. Doon po kung pupunta tayo, meron tayong mga coastal areas na sometimes ay halos kapantay lang po ng dagat. So pagka po nagkakaroon ng mga yung tinatawag nating storm surge, medyo nasasubject talaga sila sa inland inundation from the yung waters galing from our ocean. Okay, ayon po sa Provincial Disaster Risk and Rescue Management Office, meron pala tayong ganun, ano? Dito po sa May Albay, matindi daw talaga yung naidulot ng bagyong Christine, di ba? At sabi nila ito daw po yung worst flooding sa Bicol region after 55 years, if that's correct. Maanin niyo po bang ipaliwanag, bakit po ganito katindi ang naranasang pagbaha sa rehiyon? Okay, so kung titignan po natin yung mga datos na na-record po ng atin po mga stations, ano? So ang lalaki po talaga ng mga pag-ulan na na-record po during the passage of tropical cyclone or Christine. So if I may, lang po, no, mention siguro isang station in Sorsogon. So nakapag-record po siya ng 6 hours na pag-ulan na 207 millimeters. That's almost 100 millimeter per hour na pag-ulan po, no? So imagine, isang station po yon. Pero if you go to
other areas in Bicol, talagang halos ano po, ang pinakamababa po yata sa kanilang na-record is around 400 millimeters for 24 hours. So pag sabay-sabayin nyo po yan, so upland, doon po sa downstream, lahat po yan ay ganun kalalaki. So pag nagsama-sama itong mga tubig po na ito, so doon natin makikita yung talagang heavily inundated talaga yung mga low-lying areas within the Bicol region. So nandyan po yung Naga City, so yan po. Yes, I want to talk about this yung measurement po natin. 200 millimeters, 400 millimeters. For an ordinary Filipino, medyo hindi po natin ma-imagine ano po ba yun, di ba? Kapag may drum ka ng tubig, doon mo ba sinusukat? Kung dadangkalin mo ba yan? Paano po natin ma-imagine o ma-visualize kung ano po yung height, no, or depth ng ganyang klaseng ulan? Okay. So siguro simulan natin dun sa 1 millimeter no po, no? So halimbawa meron po kayong isang lalagyan, container na 1 meter by 1 meter. So pag meron pong bumatak dyan na 1 millimeters na pag-ulan, so ang magiging volume po ng tubig na yan ay 1 liter. Okay, 1 liter. Okay, 1 meter by 1 meter na container. Okay. But hindi po tayo nagtotalk ng 1 millimeter. We're talking of 500 millimeters, 700 millimeters na pumatak in 24 hours. Measured against the 1 meter by 1 meter? Hindi po yan. In the whole area. Meron po kasing may tinatawag tayo po na yung point rainfall that it could represent yung pag-ulan within that particular area at saka yung mga karatig area. Ang rainfall po kasi is very variable siya in space and time. So kung titignan po natin yung mga pag-ulan is iba-iba. Kahit na nasa isang region tayo, pero iba-iba po siya yung mga nare-record ng pag-ulan, ano? Pero ganun po kasi ang pag-ulan. Kaya magandang marami tayong panukat. So ganun po. Imagine niyo in an area of, sabihin na natin isang munisipyo na merong isang rain gauge. Ibagsak mo po yung 700 millimeters na gayon. So you do the math, ano? So medyo nagkakaroon lang po ng pagbabago kasi iba-iba po yung ating landscape. So medyo minsan mabilis na po yung pagdaloy ng tubig kasi meron na po mga pagbabago in our landscape areas. So yun po yung that could add up to yung na-exacerbate or napapalala po yung ating pong mga pagbaha because of this environmental or landscape changes. So usually yung mga pagbagsak po ng ulan, di ba, we measure them over months. Kunyari, in a year's time, ganyan, 200 millimeters. Pero ito, in a matter of hours, ano mo? Where does all that water come from? Galing ba sa dagat yan? Actually, yung pong system kasi, no, talaga siyang malaki. Si Christine is malaki na talaga siya nung tumama siya sa kalupaan. At yun yung, medyo nag-stationary, I think siya doon sa area ng, I think it's between Region 5 and Region 8. Kaya kung titignan po natin yung mga pag-ulan dito, talagang, sabi nga po namin nung ina-analyze namin yung mga pag-ulan, talagang halos napakarami niyang na-breach na mga normal na mga pag-ulan within that particular areas. So marami po yung talagang it exceeded the normal for the whole month na ilang araw lang po or itong period lamang po na dumaan si Christine sa ating pong kalupaan. But napansin po ba ninyo that this is sort of becoming the norm na tila ito na ho yung parang normal na natin ngayon na mas marami pong ulan or mas maraming tubig na bumabagsak within hours pero ang kung susumahin nyo dapat 1 year's worth of rain or something, di ba? Mabagsak agad. Siguro ito na po yung sinasabi ng ating po mga experts on climatology, no? Yung parang manifestation na nung pagbabago ng ating po mga klima, yung global warming, that could contribute doon sa paglakas po ng ating mga bagyo, pag-experience natin ng mga extreme rainfall events. So things like that, pag dumadaan po tayo doon sa phase ng climate variability particularly, ay nagkakaroon po talaga tayo ng mga ganitong mga extreme events. So if I may add siguro po noong 1972, so that's way back, nagkaroon po ng sunod-sunod na bagyo within Central Luzon. 1972 po yun, So halos umulan po, baka hindi po kayo makapaniwala, umulan po ng almost 40 days dito po sa Central Luzon.
So yun, on record po yun. That's even worse than what we are experiencing Yes now, po, siguro pwede nating sabihin na gano'n. So, siguro hindi na magiging bago. Hindi na siguro bago yung pag-ulan ng extreme rainfall events. Ang siguro lamang po na nagkakaroon ng influence ay yung pagbabago ng ating pong environs. Ayun, sige po. Bakit nga ba mahalaga na may pabatid kaagad sa mga komunidad itong banta ng mga matitinding pagbaha kahit mahina lang ang mga pag-ulan? Kasi kung minsan parang tikatik lang naman siya, pero dapat sasabihan na natin na maghanda na kayo. Naniniwala ba din ng ating mga kababayan po? Opo. So, importante po, kaya gaya ng nasabi ko po na ang rainfall po kasi it's very variable siya in time and space. Iba-iba yung weather systems natin that brings about rain. Iba-iba yung intensity, no? So, kaya po importante maipahatid natin yung mga warnings na yon. So, we have rainfall warning caused by thunderstorm, kung meron pong mga ganun, ano? So, importanteng malaman po nila kasi kung severe yung thunderstorm, it could also overwhelm yung atin pong mga ilog, lalo na yung maliliit po. Ayun na nga. I think overwhelmed po talaga ang ating mga ilog. At marami pa po tayong pag-uusapan. Magbabalik po ang ating programang In Person sa ilang saglit. May mga nagsasabi na ang Pilipinas daw is a rich country pretending to be poor. Siguro hindi tama yun. We are actually a rich country which do not realize that we are rich. Mga kaibigan, samahan niyo po ako ng ating Tuklas Yaman. Okay, so pag-usapan naman po natin, Ms. Rosalie, ito pong mga dam natin sa bansa. Paano nakakatulong ang mga ito sa flood control? Ngayong sinasabi ng ilan na dahil daw sa dam, ay nagkakaroon daw po ng baha. Ano po yung explanation siya? Okay. So siguro po, ipaliwanag natin, bakit tayo nagko-construct ng dams? So ito pong mga dam, ito po yung mga structure natin na pwede pong mag-impound ng water. So ibig sabihin, para siyang timba. Kung merong umulan, sinasalo natin yung tubig. So, ganun din po. Basically, ganun po yung ginagawa ng ating mga dams. So, iniipon yung tubig for future use. So, we could utilize the water for irrigation, for power, hydropower, for potable water, no? So, lahat po yan pwede natin gamitin for future use. So, yan po, no? Para siyang, in a way, ay para siyang flood moderators. Tama po kayo doon, ano? Kasi, imbis na halimbawa po kung ang pag-ulan magdudulot siya ng, gawin na lang nating simple ma'am, kung magdudulot siya ng 1 galong tubig sa ating ilog. So ang gagawin po ng dams, pwede niyang itago yung kalahating galon ng tubig para kalahating galon lang yung pupunta ng tubig. So in a way, minomoderate niya po, ina-attenuate niya yung dami ng tubig na pupunta sa ating pong mga ilog. So ganun po yung ginagawa. Basically, ganun po yung ginagawa ng dams. Pero hindi po lahat kasi ng dam ay meron ng tinatawag na flood control component. Meron po yan. Yun yung flood control component ng ating po mga dams. Itabi niyang konti, no? So, pero hindi po lahat kasi ng mga dams meron pong ganong component. So, yun lamang pong mga malalaking dams natin, sila po yung nag-exhibit sa pwede silang mag-store talaga ng maraming tubig. So, eto po rin mga dams na to, no? Kung i-add ko lang po, meron po siya yung tinatawag na maximum design flood. So, ibig sabihin, kung kaya lamang po niyang mag-contain, no matter how big it is. So, kung kaya lamang po niyang mag-contain ng this so and so million cubic meters of water, pag dumating po yung sinabi nga natin po, mga extreme rainfall events, so kailangan po talaga na magpakawala po tayo ng tubig. But kailangan magkakaroon po ng mga ganong desisyon to release water from the dams. Iba yung mga spilling gate po ba? Yes po. Spilling operation. Spilling operation. So ano po, bubuksan po yun Yes para po, opo. para hindi rin masira yung dam. Kasi kung overcapacity na yung tubig, it
could destroy the dam, or what will happen? Ay, yes po, ganun po, no? Pagka po na-exceed niya yung kanyang maximum design flood, so much disaster could happen. So pwede pong masira, ma-compromise yung safety ng ating pong mga reservoirs. At siguro, imagine niyo po, pag nasira yung dam, so imagine niyo yung catastrophic impact nito. So kaya po ang ginagawa natin, meron pong mga ganyang mga decision to really open up yung spillway gates ng ating pong mga reservoirs. Ano po yung mga disenyo? Paano po yung design tsaka maintenance ng mga dam? Ano po? Para mas ma-improve natin yung balance or yung balance ng flood protection. Opo. So ang mga dams po natin, although kung titignan natin, they were built siguro matatagal na, no? Pero meron pong mga initiative, lagi pong may ginagawa ang ating pong mga dam operators to ensure yung stability po ng ating pong mga dams. Kasi we are utilizing yung stored water kasi from this structure, ginagamit natin yan for future purposes. So kaya po palaging merong mga initiatives, meron pong mga maintenance, periodic maintenance na ginagawa po ng ating pong mga dam operators. Meron pong mga nakalagay na mga instrument dyan to check yung mga seepage or yung mga kung meron pong mga tumatagas na tubig. Cracks. Yes po, ma'am. Yan po, nilalagay po kung magkaroon po ng earthquake at merong paggalaw within the dam structure. So lahat po yan ay minomonitor po ng atin pong mga dam operators. Yes, kasi alam niyo po, kapag nanood kayo ng disaster movie, di ba, madalas pinapakita nila yung dam na biglang nagkabitak-bitak, tapos yung tubig po bumuhos at nilunod ang, di ba, mga ganyang klaseng eksena, ano ho? But those are possible outcomes, ano? If we do not, properly manage our dams. Manage and maintain. Oo. Pero paano yun pag may mga crack na ganyan? Meron bang bababa dyan para lagyan po ng semento? Ano yung mga paraan? Parang hirap. Maganda po yung tanong na yun, ano? So meron pong mga ginagawa ang atin pong mga dam operators. So meron silang mga safety engineers, meron po silang mga hydrologists, and meron din po silang nagko-consult sila ng mga experts on earthquake. So lahat po yan ay ine-employ, dine-deploy within the dam structure para po ma-ensure na hindi po tayo dumating dun sa point na yung crack na yan ay lumaki hanggang sa talagang masira siya. It could inundate yun pong mga low-lying areas. But the dams are built on a higher area. Okay. Para meron ding by gravity, magkakaroon ng hydroelectric power, parang gano'n. Opo. Ayun. Pero yun na nga, low-lying, yung mga nasa baba, sila yung maaaring, di ba, mabaha. Kapag hindi natin manage din yung flow. Yes. Okay, let's talk about the capacity flow or the flow capacity. Mahalaga po ba ito? Paano nyo sinusukat kung gaano karaming tubig ang dapat nire-release ng dam na hindi po malulunod o may inundate ang mga lower communities? So ganito po yung ating yung collaborative undertaking natin with the dam operators, So noon pong na-establish yung tinatawag nating flood forecasting and warning system for rivers at saka dams. Ito po ay mga initiative ng ating government to ensure na ma-measure natin ano po ba yung mga pinatak na ulan dito po sa ating pong mga dams and at the same time dun sa downstream. So kaya po doon sa atin pong mga reservoirs, meron po itong mga panukat ng pag-ulan. Ano po ba yung mga tributaries that are draining towards the reservoir or sa dams na makakapagpadagdag po ng inflow niya. So lahat po yan ay ina-undertake ng atin pong mga dam operators. So yun po, meron po kami nung tinatawag na flood forecasting and warning system for dam operation na yan po ay ina-activate natin kung dumating po yung scenario na talagang ang isang weather system, hindi lamang po bagyo, ay makaka-apekto po sa atin pong mga reservoirs. So ito po, So ang pag-asa po, bilang kasama po dun sa flood forecasting and warning system for dam operation, or we call it FFWSDO. So ang pag-asa po ang lead agency dyan. So we provide the hydrological or rather the meteorological condition. Ano po ba yung taya ng bagyo? Ano po ba yung forecast rainfall? And at the same time, pag-asa po kasi yung merong series or network of rainfall and water level monitoring
monitoring downstream of these dams. So ang ginagawa po natin, no, we collaborate, ito ang forecast rainfall. So sila po, si dam operators, sila po yung nagra-run ng tinatawag na inflow forecasting model. So pagka umulan ng ganito, ito yung expected na pagtaas. So kung marireach po yung tinatawag na spilling elevation, so ang ginagawa po nila ay nagkakaroon po ng tinatawag na pre-release. So habang mababa pa po yung ilog, wala pang impact si bagyo sa atin pong kalupaan, so nagkakaroon sila ng pre-release, nagkakaroon po ng pagpapakawala ng tubig na konti-konti lang. So pag dumating po yung malaking inflow, dulot po nitong weather system, mas malaki yung buffer ng atin pong mga reservoirs. Space, Yes para po. doon masilid yung tubig. Yes ano po. po. Pero nangyari na ba na meron tayong, of course with the data given by PAGASA, DOST, na nagpa-release ng tubig and then hindi ho dumating yung ulan. So kinapos na yung ating supply sa dam. Opo. Meron pong mga pagkakataon na ganyan po, no? But we should also, I understand, meron pong mga uncertainty talaga ang forecast. Meron pong mga ganyan. Pero with the technological advances that we have, so marami na pong nai-improve in terms of the forecasting capability ng PAGASA. Yung flood control projects na pag-usapan kamakailan, ano ang nakikita ninyo dito sa mga projects natin na ito, being a hydrologist, bakit hindi kuminsan parang ganun ka-effective or efficient po yung system? So ito pong mga lahat po ng structure, so be it dams, retarding basin na gagawin, even dikes, yan po yung mga flood control structures, so meron po itong mga design flood. So the more that we make it sturdy, so medyo mas mangangailangan po talaga siya ng mas malaking budget, so yun po yung nagiging minsan setback natin with this, so parang ang kailangan lang na maximum design flood ay ganito because minsan meron talagang constraints pagdating po sa budget, So ang isa rin po ay marami rin pong mga landscape changes na minsan po that renders ito pong mga atin pong mga flood control structures na minsan parang hindi na po siya effective. We also have yun pong mga extreme events na hindi po naisama nung na-design po itong atin pong mga istruktura. Kaya ako po ay naniniwala po ako dun sa sinabi ng ating presidente that we have to redesign. I think yun po yung kanyang naging is magkaroon ng pagre-redesign nitong ating mga flood control structures kasi nga po meron na tayo ng mga extreme events that were not considered when these structures were constructed. Dapat yung mas angkop na po sa ating current situation. Sa pagbabago ng panahon. Yes. We have minor floods, we have major floods, we also have flash floods. Ano po yung mga distinction nito? Opo. So, yung flash flood po, isa po ito sa nangyayari po ito kasi mabilis. So, isa po ito sa napakahirap talagang i-forecast. Kasi in a matter of 6 hours, 4-6 hours na nangyayari po siya. Lalo na po yung pag meron po tayo nung tinatawag na severe thunderstorm that could overwhelm yung atin pong mga maliliit na kailugan. So, marami po tayong mga ganyang instances na nangyari. And some are really disheartening yung naging yung naging result. Ano po yung mga factors na nag-iimpluwensya sa speed, pati yung direction ng flood water flow kapag meron pong typhoon or very heavy rainfall events? Okay. So number one po, aside from the rainfall, so meron po yung mga pwedeng makapagpalala or makapagpabago ng flow ng atin pong mga tubig, from the upstream going to sa downstream. Number one po, yun nga po yung changes ng atin pong landscape. So minsan po yung mga areas na na dapat sana ay wala na sanang mga is minsan na-encroach na po. So nababago po ito. Yung level of urbanization also that could kung napapabilis po yung flow ng tubig natin. Okay. So ano po yung mga barometro na ginagamit natin para masabi natin na talagang matindi yung pagbaha
na maaaring maganap po sa isang lugar? Okay, so siguro ma'am, number one dyan, meteorological condition. So sinasabi naman po ng Pag-asa na ito po ay pwedeng magbigay ng ganito kalakas na pag-ulan. So yung ranges ng pag-ulan could be from heavy to torrential, could be moderate. So mga ganyan po, no? So yun po yung laging sinasabi ni Pag-asa na meron po tayong ina-expect na pag-ulan. At ito po mga pag-ulan na ito ay meron po siyang kaakibat na dapat action on the part of the local government units. So may koordinasyon dapat po. Okay, napag-usapan din recently yung pong mga major river basins, no? Dito rin po sa Bicol, parang nagkaroon din po tayo ng problema dyan. So we have about 18 river basins in the country. Ano po yung nakikita ninyo sa function po ng mga river basins? So ang Pilipinas po, kahit po tayo ay nandito sa delikadong lokasyon, nandito po geographically, no? So tayo naman po ay pinagpala in terms of water resources. So meron po tayong 18, as you have mentioned, 18 major river basins na ang range po niya ng kanyang drainage area is from 27,000, more or less than 28,000 square kilometers. Yun po yung pinakamalaki is the Cagayan River Basin at yung second po ay nandun sa south, which is the Mindanao River Basin. Na ang maganda po nito ay atin talaga. We don't share it with other countries na talagang tayo lamang po to manage and to really maximize its potential para sa atin pong use. Ano? So, ang maganda po sana gawin natin itong ating pong mga ilog na healthy. I think the DNR has that program na talaga pong ang ating pong mga kailugan ay mapanatili yung kanyang wellness. Yan. Sige po, yung mga karagdagan pa tayong tanong. For instance, ito ang pag ginagawa natin sa ating mga bundok, yung mga gubat natin, yung mukhang nauubos na yata. Ano rin po ang magiging ang contribution niya sa pag-manage natin sa mga baha at marami pang iba sa pagbabalik ng in-person. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ito nga po, no, ang mga gubat, alam natin, talagang halos nauubos na po yung mga puno natin. And we would think na dahil sa mga, yung roots, yung kanya pong ugat, kumakapit ang tubig di dyan at saka soil, mababawasan po yung pagbaha. Pero na-measure nyo po ba talaga kung ano po yung epekto ng pagkakaubos ng mga puno natin sa pagtaas po ng baha? Okay. So very interesting po yun, ano? So actually, ang DNR po yung nagmamapa ng ating pong mga, yung forest cover area. Pero kung mapapansin po natin, siguro nung nagsimula na itong mga development natin, so same with yung pag-exacerbate din atin pong mga flooding in Metro Manila, particularly in Metro Manila siguro. Ito na lang po. Kasi ang tubig po ng Pasig Marikina, ito po ay nanggagaling from the Rizal area. So ganyan po, no? Bawat bawat river basin natin, it encompasses a lot of provinces, regions, municipalities. Kaya importante po na the way we manage our watershed or our river basin, dapat po collective talaga. Dapat talagang lahat ay involved to make sure that we have our river system healthy, well talaga siya, no? So kaya po it entails a lot of collaboration with other agencies, So kung makikita nga po natin, so yung pagbabago po ng ating pong mga landscape, so yun po ay yung nakadagdag. Kung titingnan po natin yung mga pagbaha na nangyari in the past siguro 10 years, makikita natin po dyan yung influence ng pagbabago ng atin pong kapaligiran sa paglala ng mga baha natin na naranasan dito. Okay, you mentioned coordination with many agencies and with the LGUs. Ano po yung ginagawa ninyong coordination para masiguro na yung mga
mga communities po natin na tuwing mataas ang tsansa na meron pong pagbaha sa isang lugar, sila po talaga ay properly informed. So lahat po ng warnings na pinapalabas ng PAGASA, lahat po yan ay dapat nakadating sa atin pong Office of Civil Defense kasi sila po yung may clout pababa po sa ating po mga LGUs with our DILGs. Lahat po yan naka-share sa kanila. At ito pong mga river basin natin kasi meron po tayo ng mga river centers. So once we issue all of these warnings, so diretso pong pinapadala natin yung mga warnings natin doon sa ating mga provincial DRRMOs, sa atin pong mga municipal city DRRMOs. We are utilizing all means of communication. Ngayon, techie na tayo lahat, mama, So, aside from yung atin pong cellphone, aside from the website, meron na po mga GC, group chat, mga Viber chat, so apps, opo, lahat yan, ginagamit natin to make sure all of this information are transmitted, forwarded doon sa atin pong mga lokal na pamahalaan. And kung meron naman pong halimbawa, hindi naman po tag-ulan, yung tinatawag nating non-flood season, we also conduct yung tinatawag po na information, education and communication campaign. So yun po ay ginagawa natin with the LGUs, with the communities, para po inform sila pag sinabi ng PAGASA ganito, ano ba ang ibig sabihin? Ano ba ang dapat action ko? So that's how we do it. May recommendation po ba ang PAGASA sa mga drainage system natin na dapat na ba siyang i-rehabilitate or lakihan? Ano po ba yung recommendation ng PAGASA? So doon po sa mga structures, so what PAGASA do is nagpo-provide po kami ng mga data. So particularly rainfall, water level. So yun po yung ginagamit nila for the design nitong po mga flood control structures and even yung ating po mga kanal. So yan po yung ginagamit nila. Yung datos ng PAGASA po for that design ng mga structures. Nasa inyo yung science, po. Okay. Sinabi rin po ng ating Pangulo, na ito ng climate change ay lalala in the future at nananawagan po siya sa mga ahensya na pagtuunan ng pansin ito pong flood mitigation. Ano pong hakbang ang ginagawa ng inyong pong ahensya para maisakatuparan ito po? Okay, so kaisa po tayo lahat dyan sa panawagan ng ating Pangulo, kasi po talagang science-based dapat lahat po ng ating pong mga decision pagdating po dito sa meteorology, hydrology, So dahil po nagbabago din naman ang technology, so ito po ay ginagamit natin ito pang mga panibagong technology to really improve our monitoring facilities, our even yung mga models na ginagamit natin, lahat po yan ay ginagamitan din na po natin ng mga bagong teknolohiya. And at the same time, we also go back to basic, yung pag-educate ng atin pong mga communities. So we explain to them, ito po inevitable na talaga yung mga changes dulot ng climate change, or dulot ng pagbabago ng ating panahon. So we have to educate them, magkaroon po sila ng heightened alert doon sa mga pagbabagong ito ng ating pong panahon. Okay. Noong 2011, may bagyong Sendong, at sinasabi nilang napakatindi daw talaga ng baha na dinulot nito. Can we flashback? Kasi 13 years ago na po ito Ano po nangyari noon? Okay, so isang unusual po, kasi parang nasabi nila unusual kasi bihira po yung bagyo na dumadaan sa area ng Mindanao. Yes. Opo, Nagkataon, ito pong si Sendong, nung dumaan siya, at napakalaki po nung pag-ulan na dinulot niya upstream of the Cagayan de Oro River Basin. Upstream po yun. So yung siya ng Cagayan. Yes po. So ang pinanggagalingan po ng tubig ng Cagayan de Oro is in Bukidnon. So doon po sa area po marami pong mga pag-ulan na idinulot na ibinuhos po dito sa area po ng Cagayan. Sila po yung, kumbaga, ang laki ng basin na ganyan, pagdating po doon, nagiging maliit na siya kasi siya na yung sasalo ng lahat. Parang imbudo na. Yes po. Lahat ng tubig from the upstream, sasaluhin ni Cagayan de Oro. So ganun po, So overwhelming yung naging impact ng mga pag-ulan na to. And at the same time, meron po kasing mga encroachment na sa atin pong mga floodplain. So ang floodplain po, ito po ay part ng ilog. Kadalasan po, habang umaagos yung ilog,
nagkakaroon ng mga sandbars. Sandbars formation. Pero ito po, kung titignan po natin, hindi talaga siya safe na lugar. Ang nangyari po ay base po doon sa post-flood analysis. So meron pong mga settlement in that area. So sila po yung naapektuhan talaga. Heavily affected po itong settlement na to in the floodplain area. So yun po. Sana hindi na po maulit ito. Okay. Meron po bang mga makabagong technology or teknolohiya ang ating pong ahensya para agad naman malaman natin kung meron nga pong banta ng major na pagbaha? So, ang ginagawa natin, ma'am, so aside from the satellite, so meron po tayong mga collaborative undertaking with other countries that share their satellites sa atin po, no? And aside from that, meron din po tayo nung tinatawag na mga radars. Meron po tayong X-band radars. I-ano ko na lang po yun sa pagbaha, no? So, kasi makikita pa lang natin doon sa kaulapan kung meron maputa na na-observe yung mga tinatawag nating mga precipitable water that could babagsak po doon sa atin pong mga kailugan. So meron po tayong nilagay na mga ganyan X-band radars in some major river basins that we are monitoring. So ayan po, malaki po ang nagiging tulong niya kasi gaya po ng nasabi ko, nandyan pa lang sa taas ay makikita natin ito pwedeng magdulot ng pag-ulan dito sa atin. So sinusukat po niya yung pagtaas ng level ng tubig po? Hindi po. Yung parang nagbibigay siya ng indicative na dito pwede pong may mga precipitable waters. So coming from before it falls to the ground, no? Nandun pa lang sa ulap. Nasusukat po natin yun? Opo. Meron pong mga algorithm na ginagamit yung atin pong mga X-band radars to determine that So yung rain rate. This would be like an early warning device or system ng Pag-asa? Opo, ma'am. Opo. Tama po kayo doon. It's an early warning system. So pag bumagsak po yan, ano po naman yung na-observe natin on the grounds. So halimbawa po nakita natin na ganyan yung kanyang intensity on the ground. Meron din po tayong yung tinatawag na mga ground observations, rainfall, and water level at yung pagtaas po ng ilog. Water level sensors. Okay. Pag-usapan po natin yung assessment ng Pag-asa sa impact ng mga nakalipas na flood events. Ano po yung mga leksyon na natutunan po natin dito po sa mga naganap na sunod-sunod na pagbaha? I mean, places na hindi binabaha dati or places na binabaha dati hanggang tuhod lang, biglang lampas tao na. Ano yung mga lessons na natutunan natin? Okay. So siguro po ang pinaka number one is kailangan siguro talagang mag-tune in tayo doon sa sinasabi po ng Pag-asa, no. So even the community ay kung marinig po siguro 'yon, So kahit siguro wag nang hintayin yung sinabi ng ating mga local na pamahalaan, so we can secure ourselves kung alam natin na meron pong forecast rainfall at kung ang ating pong lugar ay meron pong record na binabaha po siya. So ganun siguro, And another thing siguro is kailangan siguro may strengthen pa yung atin pong mga response mechanism, yung atin pong mga local DRRM plans. So siguro ma-strengthen considering that we have these extreme events na nangyari na po. Opo, lalo na itong La Nina, paparating po ang La Nina. It hasn't started yet. Hindi pa. Pero may likelihood na ito po yung magsimula. Ano klaseng risks ang ating pong kinakaharap sa pagpasok po ng La Nina? Okay. So yung La Nina po associated kasi siya with yung mga extreme rainfall events. So yun po yung pinapaalala ni Pag-asa, pag dumating na po tayo doon sa time or I think in the last quarter, December or first quarter, pwede po tayong mag-expect ng mga above normal na mga pag-ulan. So yun po yung kailangan nating paghandaan. So kung ito po ay hindi pa masyadong sumobra na, so siguro yun yung maging na po natin, maging mindset na natin. Yung regular na pag-ulan po o bagyong pag-ulan? Mabagyong ulan. So ina-expect naman din po natin yung mga may bagyo pa po tayong ina-expect, hindi pa po tapos yung taon. So pwede pa tayo, I think 1 or 2 pa yung ni-forecast po ni Pag-asa na meron tayo for the before the end of this year, magkakaroon pa po tayo ng ganyan. So pwedeng kaakibat po ng mga malalakas na pag-ulan doon sa pagdaan po nitong mga bagyong ito. Okay, sige po. At hindi pa po tayo tapos. Diyan lang po kayo, Miss Rosalie. Huwag po kayong mawawala at magbabalik pa rin ang In Person.
Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Sige, ano po ang ultimate goal of flood forecasting systems in terms of disaster risk reduction in the Philippines? Ano po yung goal natin? So, number one po is talagang we are always aiming for a better services. I'm speaking siguro sa buong pag-asa na po yan. Ano? We always aim for a better service, better forecasting, weather and flood forecasting, and even climate services sa atin pong mga kababayan. Kasi po ay ito po yung gaya po nasabi natin, we are always subjected to various hazard o hydromet hazards. Ano? Kaya po lagi tayong nag-aim na ma-improve ito. No? So in terms of flood forecasting, yun po yung isa sa ini-aim din natin is magkaroon tayo ng mga moderno po na mga panukat ng ulan. Like meron na po tayo mga X-band radars, we started that. And at the same time, meron din na rin po tayo mga ground observations, water level, rainfall, water level. And siguro po yung isa rin po ay magkaroon yung mga tinatawag na inundation mapping, model. So pag halimbawa po pwede nating i-simulate kung meron pong ganitong pag-ulan, so ano po yung pwede niyang extent ng inundation sa isang lugar. Mga inundation maps? Meron na po tayong mga niraran na ganyan. So this was yung collaboration natin with I think iCharm, yung isa pong institution ito sa Japan. So meron na po, nitatry na po natin yan with other river basins. Meron naman po tayong mga ganon, kaya lang po kailangan pa siyang ma-improve. So gaya po ng sabi natin, kailangan siyang i-improve kasi nagbabago rin po yung ating landscape. Yes, but of course, nagbabago rin ang technology, mas nagiging high-tech tayo. If we can use that to apply. To our advantage. Yes, our advantage. Okay. Ano nga po ba talaga ang mandato ng Pangulo sa inyo pong ahensya? So, I think isa po dun sa is talagang ma-improve talaga yung atin pong mga services. Kasi po nakita natin naman yung naging impacts nitong mga nakaraang bagyo. We have 4 in November, October, malalakas din po yung naging bagyo. So, siguro ito po yung nakikita ng ating Pangulo na talagang we aim for a better, siguro in terms of monitoring, in terms of our forecasting capabilities, training for our forecasters. Siguro yun po yung isa sa mga kailangan nating i-beef up ngayon na meron na po tayong mga ganitong mga po. Interested kasi this is a very interesting field. What made you start? Ano yung, nung bata po ba kayo, mahilig ba kayong mag-mix ng tubig? Ano ba ang mga nakita ninyo kung bakit ito yung pinasok ninyo eventually na trabaho? So, actually, nung bata ako, hindi naman ako talaga science-oriented na person. Hindi talaga ganun yung aking orientation. So, I'm more on literature and arts. Ay! Opo. Kaya lang ay ang sabi ng father ko is maganda siguro, maiba naman yung field. Yung ganun. Di ba, normally yung mga babae, ito ang kuhanin. Pero ang ano niya nun po is para maiba naman yung field namin. So, nag-enroll po ako sa isang technical school. Sa MIT po ako nag-graduate. And eventually, nung ako po ay nagsimulang mag-work, ay doon po sa field ng chemistry. Kasi BS Chemistry po ako. So, yun, doon sa field na yon. Kaya lang ay siguro para
parang napagod ako dun kasi I started my work as a medical representative. So nandun naman din po pasok yung chemistry. Kaya lang sabi ko parang nakakapagod din. So I tried yung Pag-asa. So although hindi ko po alam kung ano yung sasalubungin ko in the government services, pero napunta kasi ako doon sa division na sabi nyo nga po interesting, doon ako sa flood. I started with the flood forecasting branch pa nung araw. So yun po. At hindi naman po kailangan na matalino ka sa science, kasi the agency ay magpo-provide naman po siya ng training to equip you with your work. So yun po, meron pong continuous na training para po maging updated tayo kung ano po yung mga nangyayari, and even yung mga pwede nating gamiting tools for forecasting purposes. So lahat po yan ay na-provide po ng ahensya sa kanyang po mga personnel. Mga ilang taon na rin po kayong hydrologist? Naku, medyo matagal-tagal na po, marireveal yung edad ko. Pero marami na rin kayong bagyo na nakita at nasaksihan. Sa tingin niyo po ba, mas kailangan pa nating paramihin ang mga hydrologists sa ating bansa? Mas maganda kung ganun po, yung lalo na yung mga kabataan natin na talagang yung mga science-oriented. I think maraming ngayon mga bata na talagang parang they are really into this forecasting. Meron po kaming mga nagiging estudyante from Philippine Science High School na nag-OJT sa office, So parang siguro yun, nandun yung interest nila because it's really affecting our lives, yung weather po and yung flood, yung klima natin. So siguro yun yung nagiging parang parang catalyst nila to be involved dito po sa ating pong weather system, sa ating pong Pag-asa, sa nice ating to be institution. part of this agency na nakakatulong tayo sa mga kababayan natin na mailigtas ang kanilang buhay, na maaga pa nakakakilos na. Wag na lamang po maulit yung mga malaondoy, malahabagat na mga sitwasyon. At ito nga po, ang sabi ng Pangulo, 6 na weather disturbances or typhoons tayo within like 4 weeks. Opo, halos sunod-sunod, ma'am. Dito lang po, itong November lang, hindi pa tapos yung November, naka-4 na po tayo. Yes, and part of the reason kung bakit din tayo ay mas mabilis tumaas ang pagbaha dahil saturated na yung lupa. Opo. So those are contributing factor din po. Kung ilang araw nang umuulan, so yun po, nasabi nyo, na-saturate na po yung ating kalupaan. So that makes it parang hirap na rin yung lupa to absorb excess water. So lahat po yun ay talagang run-off na. Yung tawag natin run-off, yun yung umaagos na sa atin pong mga kakalsadahan, yung ating pong mga kailugan. Na-overwhelm po yung carrying capacity ng ating pong mga ilog. Yes, because kanina you mentioned mga parang sandbars or yung soil, pero loosely packed soil po ito. Sediments po ito, na galing sa mas mataas na higher ground na pumunta sa baba na ilog. Hindi ba natin to dapat dinedredge or pinalalalim ang mga ilog? Of course, that's not the work of your agency, pero yung recommendations po ninyo? Opo, meron pong mga ganong activities na ginagawa po ni DPWH, para po mapalalim yung ating pong mga ilog. Pero ito pong yung sandbars na nasabi ko po, ito yung parang yung as the river flows, nagde-deposit ito. So parang nagkaroon doon po sa Cagayan de Oro, parang akala po ng mga tao ay ito po ay isang safe na space. Pero yun nga po, hindi siya talaga, it's still part of the ilog. Yun po yung tawag nating floodplain. And I think yun po yung ginagawa na rin na isa pong intervention ng ating local government units ay yung pag-identify nitong mga floodplains, yung mga safe na lugar na hindi talaga dapat saan ba dapat magbahay, saan ba dapat na wala dapat nakatira, pero pwede nating gawin naman na mga halimbawa po ay recreational area, pero yung settlement talagang hindi pwede. And I think meron na pong ginagawang ganyan ng ating mga local na pamahalaan. Kailangan po talaga sumunod kasi babawiin po ng ilog yung kanyang teritoryo, di ba? Yes po. I think nakita natin to, may mga, ayaw ko nang bagitin yung lugar, pero alam niyo po kung saan yon. Di ba, na tuwing bumabaha, at tuwing umuulan na malakas, asahan nyo baha dun sa may mga subdivision, may mga
supermarket. Ayan, naku, ayoko na. Kasi hindi ho sinunod. Diba? So, tama po kayo dun. Maganda yung sinabi po nyo. If conditions are right, really right, i-claim po ng ilog, which is its property. Ayan. We cannot fight nature. We have to work with nature. Okay. Ano po, yung mga kababayan natin, yung mga kasamahan niyo po na hydrologists, how do we compare to our counterparts in other parts of the world? Kamusta po yung ating kaalaman, mga skills, training? Okay. So, mahirap naman pong mag-compare, pero ang gusto ko lang po sigurong ma-emphasize is meron po mga proper trainings din. Yung atin po mga hydrologists sa office, sa Pag-asa, siguro lahat po ng technical personnel ng Pag-asa ay meron po silang mga proper trainings for them to be effective sa kanila pong mga ginagawa ngayon. So, medyo mahirap kasi yun nga po, yung parang nagbabago kasi na yung panahon, nagbabago yung landscape. So, we have to deal with that pagdating po doon sa flood forecasting. Kasi ang hirap na rin minsan kasi pagka ganito na encroach na masyado yung ating kailugan, marami ng sediment. So talagang ang bilis na po tumaas. So that's one of the challenges that we have to deal with pagdating po sa flood forecasting. Ayan. And finally, ano po mensahe niyo sa ating mga kababayan para maiwasan at maging handa tayo sa banta ng matinding pagbaha? Okay. So, siguro i-take ko yung opportunity na to po, na ang ating pong bansa ay year in, year out, meron po tayong pagbaha. So, siguro ito yung gawin natin po na laging measurement, laging benchmark on how are we going to prepare ourselves pagdating po dito sa mga malawakang pagbaha na pwede po nating maranasan. Pag-asa is giving appropriate warnings. Meron po weather and flood and even yung climate na ano po ba yung pwedeng asahan natin for the next couple of months, ganun po, So, binibigay po lahat ng Pag-asa yan. So, you just have to punta po kayo doon sa ating website. Available po yan freely for you to use, for you to paggagawa po kayo ng decision, particularly kung meron po kayong mga activities, you can use all of this information that are readily available sa atin pong Pag-asa website. We have our social media accounts, Facebook, X, TikTok. I think we have floated the idea of having a TikTok account. So siguro yun po, lahat po yan ay pwede po ninyong magamit for your consumption. Ito po, dyan po pumupunta ang inyo pong taxes to improve our services. Ayan, maraming salamat po sa isang napaka-interesante na diskusyon ngayong gabi. Ms. Rosalie Pagulayan. Thank you so much po. Flood forecasting is more than just predicting the weather. It's about safeguarding our communities and reducing the impacts of disasters. In the Philippines, where floods are a recurring challenge, accurate forecasting systems help us act quickly and make informed decisions, ultimately protecting lives and minimizing the devastation that floods can bring. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan. Matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.